Okay, so tuloy na talaga yung masterclass natin, no? Magbabayad na si Doc. So, reservation fee para mablock na sa atin. March 21, see you here. 11 a.m. to 2 p.m. Transition your life. Ordinary to extraordinary. 3 hours. May kasama na po yung lunch yan for only 1,500. See you here at Il Padrino Coffee, Robinsons, Pampanga. Ito, ang kailangan ko lang, ma-project yung lahat ng area. Kasi lahat naman ng bagay, nagkakatalo sa numero. It's all numbers. Pag nakita mo yung numero, walang magiging numero. Tama si sir. Yun yung like ko narinig sa lahat ng mga business owners. You should know your number. Okay? Kaya kanina, di ba, sa strat planning namin kanina sa Bulacan, nakakatuwa. So, numbers talaga kami. So, yung numbers, don't forget your numbers. Para each time na makikita yung mga outside positive day delivers, this is no shall be added unto you. Ang ibig ba yung mga payment? So, second is to be para maging writers. Start your journey on how to become rich. Thank you very much. Let's go, let's go. Pero tinala natin ang aside, sabi ko nga, ang advance kasi yung mga kalaban ng school, bisa na-exposure nila. Nagka-real talk lang sila, wala na. So tayo, nakapag-penetrate na tayo sa barangay, nakapag-penetrate tayo sa munisipyo, ay sa school. So, kumbaga, 3 times na nila tayo nakita. So, retargeting. Oo, yeah. Retargeting ang tawag. Okay? So, hanggang pa tayo pwedeng explore, hanggang may panahon pa tayo, na hindi naman, tinignan ko dito na hindi tayo masyadong gagaso. Kasi nasa naman yung school. Okay? So, pero since nakakita ako ng nakakita ako ng tawag ganyan, ng opening, na wherein ipasok natin talaga expenses. Kasi, number one, hindi ko alam kung yung competitor natin, may website po ba sila? Wala silang website. Wala pa. So, ma'am, mauna tayo magkaroon ng website. The simplest one. Yung simplest, ma'am, WordPress. Meron ano, di ba? Ma'am, merong madali. Meron yearly lang din. Ma'am, may libre. Kapag gawa na tayo, ma'am, ito. Sabihin ko sa iyo, ma'am. Di ba mag-a-add ka dyan ng 550? Kung gano'n kasi, meron na kami ginagawa sa Facebook. Dumami. May mga gumagawa. Hindi nga. Ma'am, ito po, ganito po. Iba pa rin kasi yung social media. Hindi naman gawin natin. Sabi nga tayo, Lopez, yung social media, ni Gary Vaynerchuk, yan po yung mga talagang nagtagumpay yung sir, internationally, na talagang you will go to social media, sa gusto. Marami na tayo nakita na nagtagumpay talaga dito sa social media. Yan, nakikita niya. So, yung tinatawag natin, nagkakagulo sila sa pagsasalita. Mag-promotion sila natin tayo. Hindi pa sila nagpunta noon. Okay? Ang gagawin natin, mas, di ba 500 ka ba? 500 ba yan? 500? Oh, 500 pesos. 500 pesos. So, gagawin natin 550. Kasama na dyan yung magagastos natin sa website. Which is, magpupo na talaga tayo ng tao na gagawa. Kung may kakilala ka, or I can talk to my, isa ko mga minimal na lang bayad, kasi mamahal talaga yung bayad sa kanila eh. Pero sabihin ko, dahil feel ko naman, very minimal na. Hindi ko na, parang individual payment na lang siya. Hindi na siya, kasi meron po akong leader for yung payment. So, hindi na siya under doon. I-individual. Direct sa kakulan na rin. At ganyan lang yan. Kasi, ang usap talaga namin yan, sir, nakapakit sa akin. Parang sinasabi nila smart. Nakalaman sa akin dyan. Diba, may notes ko. Parang NVD, sir. Pag kinuha mo ako, packaging, yan. Pero ngayon, ano naman si ma'am, pinayaan ko mag-usap. Pero sa ibang kumpaya, nakapackage. Yun yung usap natin. Kaya binigyan nila akong table sa office nila. Meron ako sarili table, computer. Dala-dala ko siya. Para mo sa akin siya, pero hindi sa akin. Para lang siya gano'n. So gagawa po tayo ng papagawa na tayo ng website. Okay? Kasama ng website na. Yung simple website lang. Okay. Agad ko gagawin natin. Gagawa tayo ng website. Yung may kasama ako sa 14. Alam mo kung ano gagawin niya. Nagpapagawa ako ng promotion ng video natin.
Okay, so nagbasa ako ng guerrilla marketing and blue ocean strategy. Ang blue ocean strategy, iiwanan natin yung competition. Hindi tayo maibalik Bahala sila. Bahala kayo dyan. Ito kami. So, bakit natin sila iwanan? We will be creating our own market. Gagawa tayo ng sarili natin market. Okay, so, una, yun nga. Yan, makakatulong sa atin yan mga yung RFID. Makakatulong sa atin. Yun na yung ano natin. Kaya iba. May susunod, pero nauna tayo. Be the first, sabi nga, yun alam mo na be the first. And isang part ng Blue Ocean strategy po, you are creating a market because you are providing some solutions. Solutions sa mga problema. Ano ba yung problema ngayon? Ano ba yung problema po ngayon ng mga kabataan? So, yung magiging ano natin ngayon ba, parang kultura natin, beyond education. More than education. More than educating them. Meron tayong tuturo. Kasi mga gusto ng parent, yung may malasakit. Kasi lang nila may problema na nila eh. Pero diba, may mga problema lahat ng magulang at dadali nila yan. Dadali nila yung anak nila. Dadali nila yung anak nila doon sa makakatulong sa kanila. Meron kasing laban na nagaganap sa Bulacan. Ang laban na nagaganap na yun, ang tawag doon, Red Ocean Strategy. Naglalaban na talaga sa presyo. Di ba pababaan? O yeah, competitors natin. Pababaan ng presyo, free uniform. Sabi nga, may free gallery pa eh. Okay, so ganun yung labanan. So pwede naman tayong pumantay doon, pero meron kasing tinatawag na ano po, Blue Ocean Strategy. Blue Ocean Strategy. Meron po yan book. Sana kung ano, Libro, meron ka lang. Opo, meron po yan. Pwede kayo mag-order sa online or sa Blue Ocean Strategy. Blue Ocean Strategy, saka yung tinatawag na guerrilla marketing. Yan na, balik na kay Guerrilla. Yan, Yan yung nilagay ko din yun sa unang-una, baka makalis. sobrang ganda ng dalawang yan, ma'am. Strat planning ngayon sa NDEX. Sa NDEX talaga tayo next to planning. So nag-break lang tayo kasi may presentation na nagaganap sa RFID. So sa lahat po ng mga business school owners, mga GDPs natin, mga principal, baka gusto nyo mag-automate ng ID, gano'n. So meron tayong ka-partner yung NSPAR, so enrollment system and ID system. So message lang po sa akin. Or mga different businesses naman, gusto lagyan ng system yung software, yung mga yung mga business nyo para mas madali ng operations. Message lang sa akin. Okay, so nagpa-plan kami. That is how to increase the enrollment ng school and how to, not only the enrollment, kasi pag in-increase mo yung enrollment ng school, lahat ng revenue niya mag-increase. So we identified 10 ways on how to earn in school. Alam niyo, may school kasi sabi ko nga sa mga kasama ko ngayon, business owners, school owners, and iba pang kasama sa team, isipin natin that school is a business. Okay? So since it's a business, so kailangan kumikita rin tayo. So we identified at least different ways on how to earn sa mga schools. Okay? So kaya sa lahat ng mga business school owners, so if you want to increase your enrollment and to your revenue, so you can hire me as your school consultant. So message na kayo sa akin. Okay? Right? So tayo, papahinga lang boss.